Click natin yung Kinemaster. Tapos click natin to. Tapos piliin natin yung 16:9. Tapos click natin yung media and background. Black background yan. Check. Adjust natin to. Siguro mga ganito yan. And check. Tapos click natin yung layer. And click natin yung text. So lalagay ko lang siguro dito yung moon. So sa inyo naman kung anong gusto nyo ilagay. Pangalan or what else. Okay. And pili tayo ng font natin. Ito yung piliin kong font. Ito. Check. Tapos lalaki natin. Siguro ganyan. Tapos adjust natin to. Ngayon doon. Yan. And tanggalin natin yung shadow. Click natin yung check. Then after nun, click natin yung layer and media. Pili tayo ng mga video na gagamitin natin. Kung anong video gagamitin nyo, nandito sa akin eh. Yan. Ito. And yan. Just click natin yung video. And after nun, scroll down natin. Tapos blending. Tapos piliin natin yung multiply. Ano, diba? And check. Click natin yung video. Tapos crop natin. Doon natin lagay sa M. Ayan. Check natin. Try natin i-play para makita nyo. So, yun. And after nung ganun-ganun lang, sulitin natin layer, media, and pili kayo ng video na gagamitin nyo para sa O. Ito yung sa akin. Tapos, blending, multiply, check, and click mo yung video na next. Sakto natin doon sa O. Palitin muna natin. Check. Ayan. Yan. Try natin i-play. So, yun. As export na natin. Tapos play na natin.
Yun lang.